welcome back ulit sa ating channel. Ito na yung part 2 ng mini tour natin ng Segovia. Bali, nandito na kami sa may castle. Ito yung sinasabi namin doon sa may part 1 na pupuntahan namin na castle. Kaya guys, tara sa loob. Yan, napakaganda na guys. Nung punta namin guys, wala pa tong mga hardin-hardin dito sa harapan niya. Ayan o guys, napakalalim. So guys, pasok tayo dyan sa may castle. Yan, may ticket na tayo. So si Mrs. hindi makakasama kasi nga nahilo daw. Kaya dalawa na lang kaming papasok. So let's go. So ito na guys, nakapasok na tayo. Ayan. Ayan guys, oh, kabayo. Ayan, caballeros. Si. Di ba? Marapi. Wow, ang dilim ah. Oh. Ang tigong lamesa guys. Mga antigong gamit guys oh. Di ba? Old na ano sopa guys. Ito yan guys, kama. Okay ah. Oo. Ang ganda dito sa taas niya guys oh. Kulay gold. Di ba? Oh. Dito. Actually guys, hindi ko alam yung history nito guys. Kung anong ibig sabihin ng mga yan. Parang upuan yata dati ng ano, Ray. Oh, yan guys, oh. Mga antigong painting guys. Oh, di ba? Ayan. Oh,
Ito naman guys yung antigong gamit ng mga gera nun. Di ba? Tsaka dyan, yung sa taas guys, may mga bandila. Ewan ko kung anong ibig sabihin yung mga bandila na yan guys. Dito, mga espada rin guys. Yan. Yan guys. Iba't ibang uri ng pana. Di ba? Tsaka ito naman yung ano niya guys, yung bala niya. Tsaka ito yung mga pinakasombrero. Ito yung gamit ng mga Sinona guys. Parang bullet drop nila. No puedes tocar. Espera. Di ba guys? Ito yung pinakabala niya. Bato siya na bilog guys. Ang kagandahan lang kasi ng museum na to guys, pwede kang mag-video, mag-photo, lahat na guys. Walang bawal-bawal dito. So, tignan nyo guys. Talagang antigo yung mga panggera dati. Di ba? Yan. Mga gamit nila ng sinauna guys. Yung panggera. Yan guys, Barcelona 27 de Junio de 1798 guys. Ayan 1798. Talagang matagal na. Talagang solid na solid guys. Ayan guys, tignan nyo naman yung mga gamit nila. 1895. Almost 100 years na guys. 200 years. Yan guys, tignan nyo yung bala nila. Ang laki. Diba? Ayan yung dati nilang uniform guys. Ito na yung kanyon. Ito guys, 1796. So talagang matagal na. Yan. Ito guys yung dati nilang baril. Diba? Tag-isa lang yung bala.
1845. Mga bala nila guys. Sama papi. Yung basuka nila guys. So, ito na guys. Lahat ng kabuuan ng ano, yung castle na to. So, dito na yung exit. May mga souvenirs din siya guys. Tara tignan natin. Sí. No te toques. Mm. Mga souvenirs. Rápido. So yung guys, mag-exit na tayo. Yung mas maganda sana sa pinakataas guys, pero halos doble na yung bayad niya guys. So dito lang tayo sa may baba niya, sa may gitna. So yun guys, ito na yung end ng part 2 natin guys dito sa Segovia. Bale ito yung castle. So sa mga bago sa aming YouTube channel, please don't forget to like, comment and subscribe. Maraming salamat. Thank you Segovia. Adios. Adios.